Good day everyone, this is Jordan for I Am Tacloban. Ayan, punta po tayo ngayon sa isang branch ng Cellcom dito po sa may SM Save More dito sa Tacloban. At check po natin ang mga latest cellphone na lumabas ngayon ngayong June 2020 at mga coming pa. So, ang Cellcom po isa sa pinakamalaking cellphone store dito sa Tacloban. Tingnan po natin at pasok po tayo.
So ayan guys, siguro may nakita na kayo at napili basta pupunta po kayo ng bibili po kayo ng cellphone dito sa Eastern Visayas. Try na to check Cellcom World Communications sa mga branches nila. Thank you and bye-bye!